um, spherical mirror or curved mirrors. Kailangan natin ng mas malaking space dito. Spherical mirrors. Oops. Okay, meron tayong dalawang klase. Concave tsaka convex. Okay. So, pag ito, rough sketch na lang muna. Pag concave, kunyari ito ka, nakaharap ka sa salamin, pag ganyan, yung nakikita mo, concave yan. Ang palatandaan ay parang cave. So, ano yung mga halimbawa ng concave? Kutsara. May best example, kutsara. O kaya yung mga salamin na pang makeup. Kung familiar kayo yung salamin na pang makeup, concave yun. Tapos, marirealize nyo na kaya niyang mag-magnify. Unlike yung mga plain mirror. Yung kapatid ko, may mga makeup mirror sila na yung isa plain mirror, yung isa curved mirror. Okay. Tapos, kapag ka naman, ako na rin, ikaw to, tapos ganito yung nakikita mo, convex naman yung tawag dyan. Okay? So, tingnan muna natin ha. Alright. Ang concave mirror, ganun din guys, meron pa rin tayong principal axis dapat. Principal axis. Concave mirror. Tinawag rin siyang spherical mirror kasi galing sila sa isang sphere. Binuo sila gawa ang isang sphere. So, kung galing ka sa isang sphere, tapos tinapyasan mo, meron kang center at meron kang radius, di ba? Okay. Now, sa spherical mirrors, kung ito ang center mo, C, center. Tapos di ba ito nga vertex yung tawag V. Sa gitna na lang dalawa, andun ang F. F means focal point or focus. Okay. So ano pala yung pwede nating formula ngayon sa spherical mirror? Okay. Pag nagme-measure tayo guys, yung vertex palagi yung zero natin ha. Ibig sabihin, itong radius natin, R, tapos ito yung focal length natin. Small f naman yan, focal length. Formula natin, focal length is equal to radius over 2. Simple lang. Ganon din dito sa convex. Pero syempre siya, yung focus niya, nasa likod. Vertex, focus, center. Okay. Since nabanggit na natin, 'di ba? Real kung saan nag-e-escape yung light. So since salamin 'to, tatalbog dito sa kaliwa pa rin. Ibig sabihin, ito real focus 'to. Ito virtual focus. Ayos. Okay, so classify na natin yung real focus versus virtual focus. Okay, may isa pa tayong kailangan malaman bago tayo mag-proceed. Pag nag-beam ka ng rays of light dito sa concave, anong mangyayari? Parang sa mga parabolic dish antenna, magbabounce sila papunta dito sa focus. Magbabounce sila sa focus. So, ang tawag dyan ay converging. Diba? Naiipon mo yung ilaw. Whereas dito, pag nag-beam tayo ng rays of light, imagine nyo yung shape ng mirror na yan, pag ganyan, no? Magre-reflect yan palabas. Pero, in a way, dumadaan pa rin sa focus. Ganyan. Ganyan. Okay, so ito naman, ang convex mirror,
diverging. Alright. Okay, so i-analyze natin ngayon. Uunahin ko si concave. Okay. Wait. Medyo challenging lang sa pagdrawing nito. Kailangan natin lakihan yung figure. Okay. Concave mirror. Ganito lang ha. Ganyan. Pwede na. Medyo concave na. Okay. Draw tayo ng line. Ba't matino? Pwede na. Okay. Pwede na. Alright. Let's say focus. Arbitrary, no? Halimbawa, nandito yung focus. Tapos nandito naman yung center. So yung focus tsaka center nga, dapat yung focus nasa gitna ng dalawa. Okay. First, kunyari ito yung object. Sensya, hinihinaan ko yung boses ko, medyo nagko-concentrate ako. Hirap magkamali pag ganito yung pagtuturo mo. Laki. Hanggang dito lang. Okay. So, object. Paano natin gagawin to? Same lang. First step, parallel to the principal axis. Natutunan ko to sa University Physics by Young and Friedman. Hindi ko lang to invento ah. Okay. Ano mangyayari? Nag-draw tayo ng line dyan. Sa plane, nag-bounce lang pabalik, diba, diretso. Dito, kailangan sa focus mapunta kasi nga converging na tayo. So, parang ganito. Yan. Okay, that's first step. Second step, line to the vertex. So, line to the vertex. Ganito. So, dapat magre-reflect ka sa ilalim. Same angle. Third step, find the intersection. Ito yung intersection. I know you can do much better sa pagdraw ko, no? Pero fortunately maganda yung nagawa natin. Ayan. Observations. Okay. Ito yung image. What is the image? Upright inverted. The image is inverted. Real virtual. Since andito siya, no? Real. Di ba? Ang amazing talaga dyan, hindi mo kailangan i-memorize. Kailangan mo lang matandaan yung tatlong step ng pagdraw. May parallel, vertex, tsaka intersection. Okay? Tapos ano pa yung nakita natin? Smaller. Kung gusto nyo matry yan, punta kayo sa kusina, kuha kayong kutsara, tapos tingnan mo yung mukha mo. Makikita mo, well, most of the time, makikita mo, inverted. Tapos mas maliit yung mukha mo, di ba? Ayan. Sir, palagi bang ganyan? Tingnan natin. Mag-draw tayo ng mas malapit. So,
Since ito nasa labas ng center, draw tayo ng something na nasa loob naman ng center. Between focus and center. So, siguro banda rito. Ito na lang. Ayan. Sana okay pa kayo yung object natin. So, first step, parallel to the principal axis. So, ito lang din yun. Patungan ko lang ng kulay para maging green na rin. Pag nagtuturo ako, dami kong kulay ng marker. Kasi usually GEAS talaga yung tinuturo ko. Maraming figure. Kaso ngayong quarantine, 3 kulay lang yung pen ko dito sa bahay. Hindi pa makadagdag. No. Second step, line to the vertex. So, ito yun. Line to the vertex. Babounce dito sa baba. Tapos dapat same yung angle. Okay, roughly. Hindi ko matansya. Ganyan. Pwede na. Papasa na eh. Okay. Third step, find the intersection. So, ito tsaka dito. Sukatin ko pa ba kung alin yung mas malaki. Mukha namang bigger to, di ba? So, nakuha natin dito na image. Ito. Inverted pa rin. Real pa rin, bigger lang. So, pwede pa lang sa experiment nyo yung sa kutsara, no? Una, nakatingin kayo sa kutsara. Ito yung mukha mo yan. Ilapit mo. So, pag lumalapit ka daw, yung image mo, dahan-dahan lumalaki. Ayan, lapit mo yung kutsara, dahan-dahan lumalaki. Pero inverted pa rin. Okay? So, ganun. Lapit pa natin dito. Try natin dito sa may focus. Sa loob. Ayan. Patience. Pag alam nyo to, tandaan nyo, hindi nyo kailangan kabisaduhin property. Mag-graph sketch lang kayo sa boards. Ayan. Okay, first step. Parallel. Ito. Reflect. Bounce sa focus. Second step, vertex. Dito. Vertex, saan mapupunta? Reflect downwards. So, banda rito. Observation, hindi i-intersect yung dalawa. Pahiwalay na yung slope nila. So, extend natin backwards. Extend backwards. Yun. Ito yung intersection mo. Draw. Okay, so anong klaseng image to? The image is upright and virtual and bigger. Okay. Mahirap gawin to sa kutsara, no? Yung kutsara, sobrang lapit na ng mata mo sa kutsara. Pero kung meron kayong make-up mirror, kaya usually ginagamit yun ng malapit sa mukha kasi dun ka nagmamagnify. Pag yung makeup mirror na yun, nilayo mo, malayo talaga, as in yung nasa kabilang side ng room. Yan, mga siguro 3 meters, ganun. Makikita mong medyo inverted na yung mukha mo. So, makita nyo, na depende sa pwesto ng object, iba-iba yung nangyayari sa image. Pwede natin i-generalize pala. Pag farther from palayo ka, palabas ng focus, lagi ang inverted. Pag papasok ka, lagi ang bigger. Diba? Special case. Pwede nyong itry. Special case natin is pag sakto kang nasa center. Pag sakto kang nasa center, same size yan.
Hindi bigger, hindi smaller. Pag sakto kang nasa focus, try natin ito, pencil. Pag sakto kang nasa focus, parallel, bounce, dito pa rin. Tapos, vertex. Pag nag-bounce ka dito, magiging parallel lines yung dalawa. And parallel lines never intersect. So, masasabi natin na kapag nasa focus ka, no image will be formed. Sa ano lang naman to, sa concave mirror. So, pag ginawa niyo yung sa kutsara na yun, baka dumating yung point na hindi nyo makita yung sarili nyo kasi nasa saktong focus ka na pala. Concave mirror. Okay. Next is convex mirror. So, B. Convex mirror. Example nito yung mga nasa convenience store, no? Yan. Mas maganda dito, mas madali mag-visualize, guys, ng convex mirror. Kasi yun nga, nakikita natin sa mga convenience store, ganun. So, yung focus mo dito sa likod. Let's say, challenge siya. Dito yung focus. Dito yung center. Again, yung vertex. Object. Okay. Yan. Bago ako mag-drawing, isipin nyo ngayon nasa convenience store kayo. Tingin kayo doon sa salamin. Nakikita mo ba ever na inverted ka? O parang lagi tayong upright doon, tapos palagi tayong smaller doon. Yung mga fish islands. So, tingnan natin, no? Expect natin na ang makukuha natin ay upright pa rin. Hindi tayo bumabaliktad pag tumitingin tayo sa salamin sa mga convenience store. Tapos smaller. So, first step, parallel. Second step, wala pa palang second step. Parallel, papuntang focus, pero diverging tayo. Diba? Pero dapat, nagpapas ka pa rin dyan. Okay. Second step, vertex. Vertex, ito yung pinaka-symmetric na part. So, sa vertex, magbabounce lang tayo dito palabas. And then, dapat, similar angles. Similar tuloy. Same angle. Yan. Third step, find the intersection. Wala. So, extend. Yan. Therefore, the image is upright. Virtual. Smaller. Okay, ayos. Lapit ka daw sa salamin. Kunyari, lapit ka sa salamin. Dito banda. Makikita nyo, nabavalidate yung nakikita natin in real life. Lumapit ka sa salamin sa convenience store. First step, parallel. Bounce. Second step, vertex. Bounce. Walang intersection. So, extend mo backwards. Yan yung intersection. The image is still upright. Virtual. Smaller. But bigger than before. Pag lumalapit ka sa salamin sa 7-Eleven, nag-name drop na tuloy. Lumiliit. Maliit pa rin yung image mo, pero mas malaki na siya than before. Yan yung gusto kong i-explain kung bakit maganda yung ray diagram. Kasi, pag marunong kayo niyan, hindi nyo kailangan kabisaduhin yung mga properties. Mag-drawing ka lang. Pwede naman sa board exam yung ruler.
Okay. Sort of interesting tong convex mirror kasi may in line with that property niya, meron siyang higher field of view. Bakit? Kasi pinapaliit mo yung image, ibig sabihin sa aperture ng salamin mo, aperture meaning opening, yan lang yung layer ng salamin mo. Since mas maliit yung mga image, mas marami kang nakikita. Kaya yan yung ginagamit sa mga surveillance, sa convenience store, yung mga pang-check ng ilalim ng sasakyan, puro convex yun. Tsaka yan din yung ginagamit sa side mirror ng mga sasakyan kasi para mas malawak yung nakikita mo. Pag gumamit ka ng concave mirror sa side mirror ng mga sasakyan, ibig sabihin, pwedeng mag-magnify yung mga sasakyan, or much worse, nagiging inverted yung mga sasakyan. Or, pwede talagang mawala yung sasakyan kung saktong-saktong nasa focus. Delikado, di ba? Okay. So, sige. Properties pa lang yan. Ngayon, singit natin dito sa gilid yung formula. Okay. Ang gagamitin na formula dito, class na yung tinawag ko, ay 1 over F is equal to 1 over O plus 1 over I. O is distance ng object, I is distance ng image, F is focal length. Okay. Sign convention. Ang O, object, always real. Always real. Object, ikaw yan eh. So, lagi ka namang totoo. Ibig sabihin, positive to palagi. Okay. Image is positive if the image is real. Image is negative if the image is virtual. So, pag nandito tayo sa kaliwa, mga positive yan. Mga real yan eh. Pag nandito tayo sa kanan, mga virtual naman yan. Okay. Focus is positive. Focal length is positive kapag converging. Focus is negative kapag diverging. Paano mo malalaman yun? I-visualize mo to ulit. So, kung yung ilaw ba papasok, o converging, positive yun. Inline naman kasi sinabi ko dito real yung focus. Eh di positive yun, real yung focus. Ito, pa-diverge, virtual yung focus. O, ine-negative mo. Diba? Kung naalala nyo pa yung sa mga parallel resistor o kamukha nun, yung units nyan, pwedeng meters, pwedeng centimeters. Okay, and meron din tayong formula ng magnification, negative I over O, height ng image over height ng object. Ito talaga yung magnification, height ng image over height ng object. So, using some similar triangles, negative I over O. Negative distance ng image over object. Okay. Sa next video, dun ko naman i-discuss yung lenses.